Agur ka kahit kung ano iwan ang kumapay ng mawamot. Sige ma. Diretso na ka na Robiantan. Naude. Tony Villegas. Anak ko na. Permi kayo. Nagkukwapo kayo. Naglaing kayo pa. Nga kumanta ko na. Payudot sa nikuana. Gemitanta at data. Awan gustek no di sikat. Swerte akon kunan. Alikod akinabakna Nuisot kasukat mo Ragsakit na sarap mo Dita sidong Kinabakna Nuisot kasukat mo Ragsakit na sarap ko Dita sidong Ngarot may sa manan sonata agpay apo kiniya Kala ni Romero itiraniya Ramon Isabela Pamilya ti local government pinita from Ramon Dumtumog na kanong agasawa Ngarot para ka nagkatigasawa nga Nasam iti pa nagkadkadwa na na ito ay wish me lang nga po inggan agkabaw kayo agkadkadwa kay nata Pagpag-akin ka no agmurmuryot ka Upan ka no di kantun na kapag nadaytag gandat ko Kinggana agkabaw ta Siyak mang patumar ngurusog mo dumikar Tay pugon aron na paglapag inutuang Daytag gandat ko Kinggana agkabaw ta Ing-ingong utang ka Dungdungwan ka Ulisan ka no tayag lamin ka Ipatek ka Subsubuan ka Numanarimaan nga Facebook ka Siyak doon nagkalunkun siyak tupay aginaw Ipaedda ka jay katrim mo mabartek ka Day tagandat ko Kinggana agkabaw ta La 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 Karo tay aglamin ka Ipatek ka Subsubuan ka Numanarimaan nga at Facebook ka Siyak doon nagkalunkun siyak tupay aginaw Ipaedda ka jay katrim no mabartek ka Day tagandat ko Kinggana agkabaw ta Agad kadwatan tulad ta Kinggana agkabaw ta Okay, hi Kuya June and ating JM. Manong pakikilit man tayo anak ko nga ni JM. Miss you anak ko kan ni Nanay
Fe de la Cruz nga birthday tata dita Baluarte. Ken manong pa-request man jay kas makita sagot ko kini nga madama nga naka-tuned in. Thank you Manong June and God bless sa pati sa ating lahat. Kunana dito agor kasi na nagapuan na. Amot. Dadyo nga to kita. Michelle Gavino? Yan, Michelle Gavino. Naka-online isuna DJ Mixel Art at nag-text pa international talaga man ni ating Michelle. Thank you very much. Yan. Hi Kuya, pakibati po Citadel Tesoro ng Saguday. Nanonood po ako ng live sa inyo kung nanani Kagawad Citadel. Thank you very much for listening. Kagawad Citadel. And thank you very much Mot for trusting FDD for your campaign song di last nga election. Swerte alang nga baka kita man lang. Nagpintas mo yung kantata kanya nang amin. Thank you very much. Apo kata kita sa Guday. Kan balong sige man bumasa ka mampay kata kita panglaaw dita. Naimbangal daw tayo Apo. Kastamit kanya yung Apo. Pagrit nga po ang family gakusan dito sa bagong sikat. 2 hours lang ti FB Live sista ko na ni Manang Dali. Isong nga ruod kahit may kumapay ag-extend iti FB Live pero give up Apo iti internet connection ko yun. Kunana ni I cannot do that kunana. Two things at the same time kunana ti internet. Apo. English. Apo ngim no DJ laang kuma Hong Kong. Apo tumaytayab ti internet DJ. Ayaw na. Libre. Iawit ko kumanga DJ modem ko. Awam mo gayam signal na dito. Good afternoon Manong June. Pag-rate may man yung mga naka-day off na mga kasama namin na nakikinig ng Adda Kami Manen. Pa-request man jay bangko nga pagutangan from Roan Glassware ng Victory. Salamat po Kuya June. Roan Glassware. Kita ti simple Apo nga komersyal. Diba? Sige. Promotion sa pala na. Agpa-advertise. Yan Apo. Sponsor. Adong amin titong ti programa ta. Actually, DJ first ang nag-sponsor kanya ta. DJ I Employ. I Employ Employment Agencies. Manila. DJ Manila pala. DJ po, after ka nga ma-plug into the DJ Employment Services da, at akanutin mawag Apo, 12 nga dagos ti kliyente da Apo. Kita man lang. So nga damdama, abangan nyo manon. Ito na third part, ito nga patalastas me. Naimbangalo yung Kuya John, kablao man dagaji kakapsat ko. So the JR, Jerson, Joey, and Jmar, and Mayra. Kantay ipag ko nga ni Jocelyn from Maribel Hacoben ng Ilagan City. Thanks Kuya and God bless. Ayan, thank you very much. Umabot DJ Ilagan? Dapat DJ ko balintok-hatok. Siro Kipandiling sa Laente Family Bakay. Pangpangunan ni tatang ko nga ni Nelson Bakay. It's me Kay. Sherin Bakay, Rizal San Isidro Isabel. Apo yakar mo dyan tao. Saka San Isidro, yakar mo dyan Santiago. Naimbangal daw Manong John and John Mark. Kablaawa man amin nga taga-ina nama. Ken ni Mamak nga dandani sumangpot. Nagkapo Hong Kong. Kan pa-request man tayo sipot-sipot. Salamat Manong. Atoy ni Arian Manong. Salamat Manong. Manong 85 times na binanggit si Manong nakatato. Naimas nga pangal daw yung Manong. Punalpasan di pangal daw minasapa. Kablawak man dagiti karuwak. Pipito. Oy. Dumakkel man tamata mo nakakita ka lang pipito dito. Nga agkakabsat. Pedro Cabog, Leti, Carmen Nene, ni Ina nga iso ti Bangka. Imablao, Aki Kakayan, ti Rizal, Alicia Isabela. Umad adun sa ti taga Alicia nga pagayam ta Wana. Hi DJ Play. Please play the song Utang is me Dennis Santos ng bagong sikat. Uno sa Mateo Isabela. Wait ko DJ. Okay, urayam adin ko at akantain bidamdama. Difon Quirino. Okay, Manong naimbangal daw yung. Ay, sige. Nalpasad at tayo. Naimbangal daw yung Manong kablak man ni SG Benok, SG Pascual, dumansil nga babaero kon amin nga security guard. Toy, Saudin Isabela. Kastada dito Saudin Isabela, agi pulpuliga di trabaho ti magin trabaho. Oren isuda mo ti babaero, ibagada nga tay kadota ti babaero. Apo aya. Hi Manong, magandang tanghali, binabati ko po. Ako ka. Mga dagiti security guard apo dito sana? Saudin Isabela. Wan, hanga dagas apo ti babae basahan ipagpaka mo ka ti babaka yo. Adi lang ti teknik nga ibaga kada kayo.
Kung naman na ay saan gubat. Mga idol na imbag nga malamyu abirat June ken kaanakak nga John Mark kablaawa man ni bakal ko dita Villa Carmen ni Lani Tomas ken iti duwa nga supling mi nagtagalog nga bila supling duwa nga putot ko kung ano kumakan anak mi ni Lakay Liit ko ken Johnny ken LJ Tomas kastamat ka dagiti kakapsat ko ken naganak ko dagiti nasingpet nga nakaikamangak pastor family kastamat amin nga karubak dita Villa Carmen ken amin nga member ti FDD Hong Kong chapter agyaman ti adu abir Jun ken amag Joel Tomas kunanamat iti Tongchong Hong Kong kita manla ang international nga talaga okay. Kadamdama po alas 3 iti meeting iti so nata ti sa Miwing. Sa Miwing ti FDD Hong Kong chapter alas 3 abu DJ Central Hong Kong. Blackman. Blackman. Taktakak ini dia Blackman nangisik nga statwa so wala nga Blackman. Madi Blackman nga talaga day jay. It's not the statue. Di ka mo no the statue na dinagan na di Blackman ko na naman lata. Kaya di mabay kaguna ano sa day jay. Umaro pa. Kangisik kayo. Kuya June, tayo request ko haan mo liplipatan pakikablao amin nga taga Bliss Jones Isabela. Lalo amin na barkadak dita. Agyaman na kapo more power from Mark Ribonal. Madi mo di request mo dito yun ading ko. Hi manong magandang tanghali binabati ko yung mga friends ko dyan sa Kamanggahan ng Patol na nag-aayang uminom na si Lawawit at Salapin at sa mga kasamahan nila. Sige lang mga pare, mamaya na lang ako. Pagbati mula kay RJ Artates ng Patol. Ilocana gayam request ni ading Mark Ribonal. Ilocana? Ilocana. Good PM, Kuya June. Greet ko man ni nanay ko, Anastasia Burreta. Liza Muhammad, Kagawad Rolando Burreta, kan family Agustin Padilla. Acosta, kan amin nga taga Purok 4, Kabulay, Santiago City. Request ko man kuya, pinal ka nga to, ma'am. It's me, Mina Burreta. Salamat kuya. Mamamata di ba? Burreta family? Yes, nagtukar tayo di. Tayo di ko ani. Apo talaga mga ado. Sinong man adyo yun? Okay, manong pakitukar man tayo kantang gunggunam. Thanks po. Roan po ng the phone. Kirino. Kunana. Okay, more dedications ka Aruba. Okay. Umasa ka pa eh. Hot afternoon kuya. Kung ano mo dito ay. Hot afternoon. It must be hot. Naimbagal daw yung manong June. Ken JM at daak man na. Nga kumablao dito programa yun. At kablao man ni bakag ko. Iso ni Sabet. Nga madama dito. Madama dumdungag ko na siguro. Dito programa yun. Ken amin. Ngagdidengag dito Purok 7. Paluwarte. Ti kumabkablao. Tumautawag damanan. Ni Mario. Dito paluwarte man. 0997. Tumawag ako tatay pelada aldaw ato ni 0997. Alam niyo man ti number na apo to sige man ti mang text ta sikit ti makipatangkan niya na. Manong GM kablawak. Guro ka? Di mo nandito yung Purok 7 nga madama. Da umininom dito yung karuba mi. Dito sa Miguel. Ramon pakiplayman ajay sirok. Ti salamagi. Kung dito ka post, dito tumawag ka niya aming itatay pailaeng 0997-1036-221. O daitan sumigat ito nga numero. Ay, DJ pakigreet man ni kasinsin ko nga nakaduyan. Nagan-nakat ni Abe Arcangel. Pakiplay nga po yung Tokmam pinalkang nga paborito na. Okay. And Ilocano song kano ko na ni Mark Ribonal. Okay. Ano nga number dito eh? You have a new text from 09989758. Your friend sent this message for you via Chika. Kung na Chika ngamin. Free text ita. Hello karon pa request po ng ganda na para iti anniversary da daddy kan daidiinang ko kuna thank you po God bless from Lloyd Corpus of Cobar, Saudi Arabia. Kita mo ya. Saudi Arabia. Kita man lang talagang international. Kablaaw man dagiti agi inom dito'y sirok akasya isuda Jonah Jerry Boy Negro Darrell Jerome Parkesman in Kaman. Thank you idol. Dahil taman tipat kanta nga sonata ta isuti talaga nga naka-program nga sumarunong nga kantaan ta. The song entitled In Kaman and it's included in our second album. Ayan. Yes, pakibati nga po yung mga batang naglalaro ng gagamba na sila AJ, Jude at Patrick na taga-Purok Uno Ranyag. Request nga raw jay Otang. In Kaman pa yung ating artista sonata ta balong. Ayan. Tiro. Tomat. Wala.
Natumpalin ti arapap ko amang asawa. Dakaden. Itikap kag analapsak aru marampa. Ulandis nga buok ramramay na akimman kandila. Lukuan namnamsek nagmaris rapan sipit na labaga. Sumungad ti altar ay nagsuwerte akun kunada. Pisang titrahe na butaw ti bugot na ay nakalaplapa na. Kastala itibiyag makatawen min nga agdenden na. Ay nagseksilat tatakas to'y matimandar na. Inkaman mangisa ang kalpasan na inkaman pa'y agsagat ti paraangan. Inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pa'y aglabakit kalpasan na inkakirkiran kusina kensileta. Inkaman kalanga inkaman ay naglaing kaman. Aha. Tuwad ka daw. Natumpalin ti arapap ko amang asawa. Angem sa bali metten ti turong jak ni namnama. Barbaring mamaliw anos kentungoy pa ay kulatta. Tawen man naglabas isulat at man mandar na. Inkaman mangisa ang kalpasan na inkaman pa'y agsagat ti paraangan. Inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pa'y aglabakit kalpasan na inkakirkiran kusina kensileta. Inkaman kalanga inkaman ay naglaing kaman. Paap ko amang asawa. Talong tibungan ni ayan inan ano sa lata. Siya kung di na maliw ta siya pinangayat na pintas nga asawa. Kabukin ni ayat ay takdara kun iti pamilya. Inakman mangisa ang kalpasan na inakman pa'y agsagat ti paraangan. Inakman aklanga inakman pa'y aglabakit kalpasan na inakirkiran kusina kensileta. Inakman aklanga inakman ay naglaing akman. Inak pa'y sunduan na giti anak. Inak pa'y agbalingki. Inak agrepair ti kuryente di istasyon tanay. Ag-short sa di jay. Bebe akpay na ti trabaho tabaka agung ni bakagko. Kita umang kinakamiso man ang kanyakon. Ti pagayam yung Manong Melvin. Sa bali mo kaya ma. Okay, dito nga roti sonata na Paul 1. Inkaman. Kata, mangipadawat tamanon, balong, iti another 200 peso load. Kata, nga rod, maawis amin, nakarubang nga on, ang sititingag tata. Apo matabonan naman ang dagiti. Matabonan naman siyempre. Awan Sige. Agor kang rod, nalakalaya nga po ti ipapugtumi, akas parte ti panangited tayo, iti parabor, ang naggapo ka ti sponsors tayo. Iso nga rod nga, ay agor ka, awan na kaalang nga DJ tatay ta, kwa diba, impalawagtan. Nga inay ayam damot, baga damang isutan ni DJ Hans, kasi sa bali mo't iti numero da. DJ Hans ka na ka
Kita ginumiro ni DJ Hans DJ sa bali man. Sa bali man. Nga ron, simple lang nga po, ti title na dito nga sonata, na ipatpapugtumi ato yun itinapalpalabas ng alalda ay nga Domingo. So nga, inunaan lang nga po, barbareng no si kayon. So nga lang nyo ta cellphone yun. Anak ko na. Please accept text mo rin. Apo, Diyos ko. Dahil ko mati mga apo, tapar talaga mo nga nakurapay siguro ti pa nagbiag na niyo. Agpagpakaasi nga, agbayad ta, ano mabasa tala ang text message na. Sige, Garod, tiro. Garod, for 200 peso cash or load equivalent, dahil ito yung apo ti sonata nga pugtuan niyo. Kakasi, anak na kamay sa akobre, may palpala isa baling ili. Idi ubing at amaladaga, pinilbilin nagtay dinanang, ay anak ko wag sisipat ka, tain na kun sa baling adaga. Bumangunak itibig bigat, aginagaw sinet ken lawag, iwaras kundag ito'y matak, awan ka na ng ama buy-buyat. Nuwin ka matipon-tipon, nagkakapsat maumumum, kastamla na laylay asabong, taawan betentay makimpuon. Nuwin kam sa J-Eskwela, agsasarano kam nga agkakaka, kastamla nas pag-asa nga, taawan betentay makimbunga. Adu kami nga agkakapsat, siya kunanang day di nagrigat, siya kunanang day di nagsaat, bilang inahamang al-aluan. Matipon-tipon, nagkakapsat maumumum, kaskamla na laylay asabong, taawan betentay makinpuon. Nuwin kam sa J-Eskwela, agsasarunu kam nga agkakaka, kaskamla nas pag-asa nga, taawan betentay makinbunga. Adu kami nga agkakapsat, siya kunanang day di nagrigat, siya kunanang day di nagsahat, bilang inangamang al-aluan. Of course, we already have a winner for 200 peso cash or loan equivalent. Ngarud, kaanakan ng amak, short for John Mark. Amuyo aya nga iti may isa nga palayaw na ni John Mark idubing kat hanga amak kat hamba nga Jomar. No dikat, puraw, tiawag ta kanya na idubing. Dahit nga puraw kat nagapo. Iti? Jay Ranyag. Ranyag na Tagay kabagyak nga dita Krabahal family dita Ranyag nang paggamulumi amin. Naragsak nga pa nagdagdag ngagyo amin dita Krabahal family. Nagapo. Api nga puraw gapo ta kanayon ka nga nakapulbo. Made. Nagpudawag kami diwingag. Oh, talaga. At taga jak mo.
Awanan. Awanan na po kawan. Napukaw dahil tangarod. Okay. Ingka nga rod, ipablaakan no sino iti nagasat nga nga paki 200 peso loader cash equivalent Oy. para iti dat asunata ta. Iti may kadua nga paset iti programa ta. Congratulations True. kini Johnny David. Iti San Sebastian Ramon Isabela. Na. Tinagan ay di impugto na nga kanta. Kanta ti Ulila. Naglayngan. Kaslam ang congratulations kini Johnny David. Actually nagato si mong batapo ipuon ko nga irugi ko na tapay laeng. Ulila ipuon ko nga irugi di sa Diyos ko maudi nga bilin ko na tapay ita. Puon ko nga irugi and nalaylay nga sabong ko na napay ni Romualdo Sales iti Caloocan and ko na napay ni Elizabeth and Company. Ano ko na ta? Panagbiag mi akakaasi apo si Pupudno medyo nakakaasi dito mga si Mungbat Biag ti Ulila, Sabong. yan. Anyway, thank you very much apo katigiti amin nga sumalsali iti pati ano ti programa mi iti ay mi basit ka agsubli kami apo tama 3 o'clock para iti aglalaok nga sonsonata 3 o'clock kami no alas 2. Alas 3 ng ticket ko, advance natin may sa oras. alas 3 talaon. 2 o'clock apo, agsubli kami para iti na dumaduma pa yung akul ka, apo, mintis ko naman ang kanya kaon. Sige, tiro. Karod, Kuya Melvin, pasukan man ti patalastas. Karuba! Numasapol iti live band para iti na dumadumang okasyon nyo kas kuma iti panagkasangay, kasaran, piyestaan, ken na dumadumapay, padasan nyo tapno mamati kayo tilaing ti Hyrac Vibra Band and Sound System iti Culyalabo del Sur, Burgos, Isabela. Hyrac Vibra Band and Sound System kat kompleto abanda. An kailangan nga dumngeg, no di kat mabuya pa iti panagkurang-rang, panagpatpatit kin panagkankansyon, dagiti musikero da, ani Jimboy, Matt, Jason, Agi, kan dagiti lead vocalist da, ani Ryan, Rain, Regeline kan Vanji. Hyrac Vibra Band and Sound System kat bagi ni Kuyang Hector Jr. ken Gina Anagaran kat imat matunan mat ni Kabsat Romel Tomas. For reservations and inquiries, call or text 0915-930-7770 or 0905-70-66130. Hyrac Vibra Band and Sound System. Magatangen ken mangikanen karuba iti second album ti 4 Decade Duo ana paulwan adda kami manen.